Si Puypuy ay hindi ordinaryong bodyguard. Sa taas na 6 na talampakan at katawan na tila hinulma mula sa bakal, siya ang naging anino ni Gobernador Alfonso. Isang politikong tinitingala ng publiko, ngunit sumasamba sa demonyo sa likod ng saradong pinto. Sa loob ng 5 taon, si Puypuy ang naging kalasag ng gobernador. Ngunit may lihim si Puypuy. Siya ay isang antingero. Sa kanyang dibdib ay nakalawit ang isang ngipin ng kalabaw na binalot sa tanso, isang pamanang agimat na nagbibigay sa kanya ng balat na kasing kunat ng kamagong at lakas na kayang magpabagsak ng poste. Isang gabi sa mansyon sa Forbes Park, narinig ni Puypuy ang mga bagay na hindi niya na sana narinig pa. Sa loob ng opisina ng gobernador, narinig niya ang lagas-gas ng libo-libong pera at ang mga nakangingilong tawa ng mga nilalang na hindi humihinga. Sumilip siya sa siwang ng pinto. Doon, nakita niya ang gobernador na nakikipagkamay sa isang matanda na tila naaagnas ng balat. Isang punong aswang. Sa ibabaw ng mesa ay nagkalat ang mga dokumento ng bilyon-bilyong pisong pondo para sa mga ospital at paaralan na ngayon ay nakasilid na sa mga itim na duffel bag. Ang pera para sa bayan, ipapamudmud lang sa mga halimaw, bulong ni Puypuy sa sarili. Sa isang iglap, nagpasya siya. Gamit ang kanyang bilis, pinasok niya ang opisina nang lumabas ang gobernador para sa isang tawag. Ninakaw niya ang 2 dambuhalang bag na puno ng bilyong-bilyong salapi. Alam niyang simula na ito ng kanyang kamatayan dahil ang gobernador ay may koneksyon sa libo-libong aswang sa buong bansa. Matapos ang ilang linggong pagtatago ng mga kargamento at paglalakbay sa dagat, napadpad si Puypuy sa isang liblib na baryo sa gitnang bahagi ng Mindanao, ang Baryo Alnor. Malayo ito sa ingay ng Maynila. Dito, ang tanging maririnig ay ang tawag ng adahan at ang mahinang agos ng ilog. Dito niya nakilala ang mga kapatid na Muslim. Sa kabila ng kanilang payak na pamumuhay at bakas ng kahirapan, sa kanilang mga kalsadang putik-putik, may kakaibang liwanag sa kanilang mga mata. Nakilala niya si Jihad, ang binatang anak ng imam at ang nakatakdang susunod na pinuno ng kanilang tribo. Bakit kayo nakangiti? Tanong ni Puypuy isang hapon, habang nakaupo sila sa ilalim ng puno ng niyog. Wala kayong kuryente. Ang kulang ang pagkain nyo. Pero tila masaya pa rin kayo. Ngumiti si Jihad. Ang kanyang muka ay payapa. Kaibigan, ang mundo ay pansamantala lamang. Kami ay kontento dahil alam namin na si Allah ay sapat na. Ang kayamanan ay wala sa bulsa, kundi nasa puso at pagtitiwala sa Kanya. Sa mga sumunod na buwan, itinuro ni Jihad kay Puypuy ang mga aral ng Islam. Natutunan ni Puypuy ang konsepto ng zakat, pagbibigay sa nangangailangan, at ang disiplina ng pananampalataya. Naantig si Puypuy. Hindi na siya nagkatubili. Binuksan niya ang mga bag at unti-unting ginamit ang bilyong-bilyong piso para sa komunidad. Nagpatayo siya ng mga modernong patubig, paaralan at klinika. Hindi siya nagpakilalang mayaman. Nagpakilala siyang kapatid. Bagaman siya ay Kristiyano, itinuring siyang dugo at laman ng Baryo Alnor. Ngunit ang kadiliman ay may mahabang galamay. Isang madaling araw, naramdaman ni Puypuy ang panginginig ng kanyang agimat. Ang ngipin ng kalabaw ay uminit sa kanyang dibdib. Sa abot tanaw, nakita niya ang nambuhalang usok at ang amoy ng nabubulok na laman. Natunton na siya ng gobernador.
dumating ang isang batalyon ng mga armadong tauhan kasama ang mga daan-daang mga aswang na may kakayahang magpalit ng anyo, mga lumilipad na manananggal, mga tiktik na mabilis pa sa bala, at mga mandurugo na uhaw sa dugo. "Jihad, kailangan nyo nang umalis," sabi ni Poy habang hinihigpitan ng tali ng kanyang sapatos. "Ang dati kong amo yun, nandito na. Hindi to normal na labanan. Mga halimaw ang dala niya. Hayaan nyo kung harapin sila ng mag-isa. Utang ko sa inyo ang kapayapaang naramdaman ko rito." Hinarap ni Poy ang kalsada, handang mamatay. Ngunit isang kamay ang humawak sa kanyang balikat. Si Jihad yun, kasama ang buong kalalakihan ng baryo. "Hindi mo naiintindihan, kaibigan," matigas na sabi ni Jihad. "Akala mo ba ay simpleng mga magsasaka lamang kami?" Dahan-dahang hinubad ni Jihad ang kanyang damit. Sa kanyang likod at braso, nakaukit ang mga sinaunang tato ng proteksyon at kalakasan. Mga simbolo ng kanilang mga ninunong mandirigma na hindi kailanman nasakop ng sino mang banyaga o mananakop. "Ang dugo ng mga Moro na nanindigan laban sa mga mananakop ay nananalaytay sa amin," wika ni Jihad habang humahawak sa isang kumikinang na kris o sinaunang sandata. "Hindi kami natatakot sa mga aswang. Mas malakas ang aming pananampalataya kay Allah kaysa sa anumang itim na asoge o sumpa. Ang kabutihang ipinakita mo sa amin ay hindi namin hahayaang tapusin ng kadiliman." Biglang lumitaw ang mga tauhan ng gobernador at ang mga aswang. Ang gobernador na nakasakay sa isang armored vehicle ay humahalakak. "Ibalik mo ang pera, Poy, at pati na rin ang ulo mo." "Maupo ka lang dyan, Poy," utos ni Jihad. "Panoorin mo kung paano lumaban ang mga mandirigma." Nagsimula ang bakbakan. Ang mga aswang ay sumugod mula sa langit, ngunit ang mga taga-baryo ay hindi natinag. Sa bawat pagsalakay ng mga manananggal, isang mabilis na kris ang tumataba sa kanilang mga pakpak. Ang mga kalalakihan ng Al-Nur ay gumagalaw na tila sumasayaw, isang kombinasyon ng silat at banal na proteksyon. Si Jihad ay tila isang bagyo. Sa bawat tebas ng kanyang sandata, isang aswang ang naglalaho. Ang mga balang ibinubuga ng mga tauhan ng gobernador ay tila umiiwas sa mga taga-baryo na tila may hindi nakikitang pader na humaharang sa kanila. Hindi nakatiis si Poy. Kahit sinabihan siyang maupo lamang, sumabak din siya sa labanan. Gamit ang lakas ng kanyang agimat, hinarap niya ang mga pinakamalalaking aswang. Dinidikit niya ang kanyang balat sa kanilang mga kuko. Imbis na masugatan, ang mga kuko ng aswang ang nababali sa kunat ng kanyang balat. Binigwasan niya ang isang aswang sa panga at ito ay tumilapon ng ilang metro. Ang buong baryo ay naging isang malaking arena ng kabutihan laban sa kasamaan. Ang mga bata at kababaihan sa loob ng moske ay nagdarasal ng sabay-sabay. At ang bawat Allahu Akbar na lumalabas sa kanilang mga labi ay nagsisilbing kuryente na nagpapahina sa mga aswang. Sa gitna ng kaguluhan, nakita ni Poy ang gobernador na nagtatangkang tumakas sakay ng kanyang sasakyan. Gamit ang kanyang pambihirang lakas, tumakbo si Poy at sinalubong ang sasakyan. Sa isang dambuhalang suntok, nayupi niya ang hood ng makina, dahilan upang tumigil yun. Kinaladkad niya ang gobernador palabas. Ang mukha ng politiko ay punong-puno ng takot. Patawarin mo ako, Poy. Hahatiin na lang natin ang pera." Tinignan siya ni Poy ng may matinding pait. "Ang perang ninakaw mo ay nakapagpatayo na ng buhay dito. Ang mga aswang na kinalap mo ay hinding-hindi mananalo sa mga taong may tunay na pananampalataya." At sa isang mabilis na galaw, tinapos ni Poy ang buhay ng dati niyang amo. Hindi dahil sa galit, kundi bilang paniningil ng hustisya.
para sa milyong-milyong Pilipino na naghirap dahil sa kasakiman nito. Nang tumaas ang araw, ang mga labi ng mga aswang ay naging alikabok na tinangay ng hangin. Walang namatay sa mga taga-baryo, bagaman marami ang sugatan. Niyakap ni Poypoy si Jihad. Maraming salamat, kapatid, sabi ni Poypoy. Wala yun, Poypoy, sagot naman ni Jihad. Dito sa Mindanao, ang pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa relihiyon, kundi sa katapatan ng puso. Dito ka naman nirahan. Dito, ang agimat mo at ang aming pananampalataya ay iisa. Mula noon, si Poypoy ay hindi na lamang isang bodyguard o antingero. Siya ang naging tagapangalaga ng Barrio Alnur. Ang natirang pera ay ginamit niya upang magtayo ng mga kooperatiba sa buong rehiyon. Ang kwento ni Poypoy at Jihad ay naging isang alamat, isang paalala na kapag ang agimat ng katapangan ay sumama sa sandata ng pananampalataya, walang dilim ang kayang manatili.